bango-bango talaga ng Pride with Fabcon. Dahil ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kesa leading brand even after 24 hours. Kaya mga misis, tuloy-tuloy ang bango ng Pride with Fabric Conditioner. Alam niyo ba kung bakit number 1 ang smart dishwashing sa paste? Kasi napakarami ng mga misis ang nakakadiskubre ng galing nito sa pagtanggal ng sebo at bakterya. In fact, ayon sa lab test, ang smart dishwashing paste may over 80% more cleaning power kesa leading liquid brand. Kaya mga misis, lipat na sa smart dishwashing. Tanggaling-galing! At yan ang mga produkto ng ACS! Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Alam mo partner, nung past few days, 'di ba, na nangyari yung sa Taal, talagang nakakatakot. Alam mo, ang daming nag-send sa akin ng mga parang memes? Hindi, parang tinatanong nila ako kung ito na ba yung parang second coming, yung mga end of days, mga Oo, yung mga ganon. parang ganun. Sabi ko, ba't ako yung tinatanong yun? Propeta ka ba? Ba't ako tinatanong yun? Ito parang, Ikaw ba si Manang Bola na nakakaalam ng lahat? nakakaloka talaga ng bongga. Pero mapapaisip ka, no? Although parang feeling ko, although yung second coming partner o yung end of days, yung parang isa siyang napakalawak na usapin, di ba? Oo, isang napakalaking argumento. Oo, at saka wala rin akong alam dyan. Kaya hindi ako makakipagdebate. Pero hindi rin nawala sa isip mo na maisip yun. Oo, kasi 'di ba nasa yun nga, madami din nagsasabi nasa Bible na may wars against nations. Yun na yung nangyayari, 'di ba? Yung Iran, tas yung US, tas yung mga ganun ba? Australia. Correct. Tapos yun nga, yung 'di ba nung yung pumutok yung Taal, nagkasabay din yung pagputok ng isang volcano sa Mexico, tas isang volcano din sa Japan kasi nasa Pacific Ring of Fire. So alam mo yun, parang 'di ba nakalagay din naman yun sa Bible na yung maiwasan na pagtagpi-tagpiin ganyan. So syempre hindi ko alam yung kasagutan diyan. Again, isa siyang yung Book of Revelation hanggang ngayon. Yung Book of Revelation. Oh my gosh, hindi po ako Mama Mary, mas Magdalena po. Charot. Hindi, alam mo yun, parang yung Book of Revelation, yun yung masyado siyang malawak, hindi siya pwedeng intindihin ng mababaw na pag-iisip. Feeling ko, parang mahirap yung mag-interpret ka, yung ganon. So, hindi ko rin alam kung dapat itinatanong ba yun sa mga eksperto, ganyan, para maipaliwanag ng mga eksperto, or... So, wala kang reply sa kanila, smiley lang, Siyempre, ganon. partner, scene zone. Kasi pag smiley, baka sabihin nila hindi ko sinaseryoso. Seryoso yung topic. Hindi, parang yung nag-iisip Baka sila nag-wave ka lang, Oo, gano'n. correct. Parang sabihin nila, bakit? Diba? Parang mag-iisip ka din, Kaya nakakatakot lang din. Pero isang one thing's for sure, galit na po ang Mother Earth. Galit Correct. na siya. Nagngingit-ngit na po siya sa galit. So dapat matakot na po tayo. Hindi ba't kapag ka ang nanay natin nagalit na nakakatakot, diba? Tahimik ang bahay, lahat tayo Correct. nakaupo sa sopa. Truth, O kaya diba? nasa kwarto lamang, walang lumalabas kasi takot tayo mapalo galit ang nanay diba? Totoo. Hindi ba't kapag lasing ka at umuwi ka ng bahay, mas takot ka sa nanay mo kaysa takot ka sa hangover na mararanasan mo pagkatapos mong uminom, diba? Mas nakakatakot Totoo. yung nanay mo So, yun yung pwede nating isipin na for sure, diba? That ang nanay po natin, Mother Earth, galit na po talaga siya. Oo, naghihimutok na po siya. Oo, at dahil naghihimutok na siya, siguro kailangan na natin gumawa talaga ng mga para-paraan para
wag na siya masyadong magalit, di Tama. ba? In other words, alagaan natin. Correct. Tulungan na po natin na to preserve it. Correct. Kasi pag ang kalikasan talaga yung gumanti sa atin. Wala talaga. Wala tayong kalaban-laban. Di ba? Hindi pwedeng, ay, nakabotox yan. Wag, iiwasan niya ng Ashfall. Hindi eh. Totoo yan. Di ba? Kahit sino, kahit gaano kalaki pa yung bahay mo, Correct. or gaano kaliit yung bahay mo, gaano kakakinis, katanda, kaganda, kapangit, lahat yan kapag kasakunan ng pag nature ang gumanti sa atin. Wala tayong Wala tayong the laban, great wala tayong equalizer talaga yan, 'di ba? Nagiging equal tayong lahat pagdating sa ano. Nung bumabiyahe nga kami, partner, madaling araw kami bumiyahe noon eh. Nung nasa Quezon province kami, wala pa, tahimik lang, fresh air nung pa. Saturday. Oo, Sunday night. Sunday night. Sunday night. Bumiyahe kami. Wala pala. Pagdating ng Kalamba, sabi Yun namin, na, no? may Nakakaramdam mga usok-usok na. Tapos pagpasok namin ng SLEX, sobrang kapal na. True. Na SLEX to mga kaibigan na ang bilis ng takbo ng mga sasakyan Oo, dapat dyan. tama. 80, 100, Correct. ganyan. Takbo namin, partner, 20 lang. Oo. Halos lahat ng mga sasakyan 20 lang. 20 lang. Kasi Oo. hindi mo nakikita, 'di ba? Kasi flat kami. Ay, kasi wala silang gas. Kasi patanga-tanga, galing ng Quezon, hindi nagpagas. Kaya palang bagal. Buti nga 20 kayo eh. Pag flat ako, 10 lang. Sabi Ano natin, ba- ingat tayo kasi flat tayo. Hindi, 20 yung takbo talaga namin kasi sobrang delikado. Oo, Hindi mo totoo kita yan. yung linya sa daan eh. True. So hindi mo napapansin, minsan nawawala Parang ka pala sa snow, no? linya. Parang Silent Hill, partner. Correct. Na, Oo nga. anytime ilalabas, yung the mist na parang may Oo, lalabas the na halimaw, mist. ganon. Totoo yan. Sobrang, Parang ganun nga. Parang World War Z. Parang correct, ganun mga correct. pelikula. Totoo. So lahat kami nasa gilid, nasa right lane lang kasi pag left lane, kaliwat kanan may Oo, may alikabok. Correct. So sa right lane medyo nakikita mo pa yung pinakalinya sa kanan kasi wala masyadong alikabok sa kanan kasi mga Oo. puno-puno. Oo. So doon kami dumadaan lahat. Buti na lang di ka sa sobrang right. Hindi ako Baka sa napunta ng sobrang- Alabang. Nag-exit ng Alabang. Pumunta Sa na Makati sobrang na pa-exit ng Alabang. Sa sobrang kanan mo. Andun ka na sa may... Sa Rizal. Ba't ako nasa Antipolo? Baka na lahat eh. Sobrang nasa right ka eh. Takot na takot ka mag-left. Bakit nasa C5 na ako? Diba? Alam mo, nasa Kalamba ako, ah. Oo, diba? SLEX going north, diba? Oo. So, syempre, kung pakanan yan na, diba? C5. Ay, diba? Nakakatakot, totoo yan. Sobrang, ang realization nga namin nung sabi namin, grabe no, walang, yung nakikita namin na dilim ng paligid nun, hindi dahil sa gabi correct. yung sa kapal ng alikabok talaga na Ash, yung grabe yung totoo ash na nun. walang mayaman, walang mahirap. Wala. Iisa lang tayo ng nilalanghap, Correct, sabi totoo namin yan. ganyan. The great equalizer nga. Yes. Tapos ang nakakapanik pa dito, ay nagkukos pa ng panic, yung kailangan naka-mask, 'di ba? Tapos hindi lang yung hindi pwede yung surgical mask lang, kailangan daw yung N95, yung mga ganun. Tapos nagkakaubusan. Ang nakakalurky dito, bakit minsan bibili mga 30 agad 40? 'Di ba? Ilan ba kayo sa family? Huwag kayong Nag-hoard. Oo, huwag kayong masyadong mag-hoard unless ang intention po ninyo ay mamigay sa mga kapitbahay o kaya talagang 40 naman kayo sa pamilya na Correct. nakatira kayo sa iisang bahay. Nakabili ba agad kayo nun? Hindi, partner, kasi sa Pasay parang di siya masyadong ramdam. Tapos Pero sa earlier, Laguna. Pero wala kasi kami sa Laguna noon, partner. Oo. Buti na lang kasi nung Saturday nandun kami sa Laguna. Saturday night nag-decide kaming umuwi. Alam mo yun, normally uuwi ka pag weekend, uwi pa Oo. kami niyan gabi pa ng Sunday. Pero for Correct. some reason, umuwi kami ng Saturday ng gabi. Sabi namin, na wala namang gagawin ng Sunday sa Manila. Tapos yung pala ganun, kasi hindi pwede yung anak ko kasi hindi pwede, yung bunso namin hindi Oo. pwede sa maalikabok masyado. Kasi kumakain po siya ng alikabok Oo, eh. 'di ba? Mahirap po kasi baka lamunin niya lahat. Alikabok. Hindi siya pwede. Buti na lang Oo. din. Nakauwi na kami kasi makalanghap siya ng konti. Sigurado ko mag-hospital na naman kami. Totoo. O, 'di ba? Nakakalurky Kami nga plano talaga. namin ng weekend din eh. Nakaraang weekend. Punta kami ng Tagaytay. Sabi namin, tara mag-skala. Magbulalo. Oo, ganyan. Tapos kain tayo, mag-food trip Oo, tayo. correct. Ganyan.
Kaya lang, for some reason din, Hindi rin natuloy. Oo, napunta At kami ng South Quezon. Oo, 'di ba? At Mm. umuulan-ulan ng bato, yun yung Oo. nakakalurky. At hindi ka pwede partner sa pag umuulan ng bato. Mm. Lalaki yung butas ng mukha mo. Ingat-ingat din. Sanay na nga ako binabato ng bata ako hanggang pagtanda pa ba naman. Ayaw natin ng ganun. Wala lang, parang nakakatakot na hindi mo mawari. Correct, totoo. So, patuloy lang po tayo sa pagdarasal. Yun na lang talaga. Nakausap ko nga si Nick Nangit kasi natandaan ko, ewan ko kung natandaan mo, partner, in one of our sessions with him, sinabi niya na magkakaroon ng volcanic eruption. Okay. Sabi niya nga sa akin, sabi niya, oo nga may mga nagsabi din sa akin na na-predict ko daw, pero hindi ko na matandaan na nasabi ko. Sabi niya, nakakatakot lang kasi naamoy ko. Siyempre, 'di ba, dahil psychic, nakakaamoy pa daw siya, nakakaamoy siya ng sunog, yung parang amoy ng lava, yun nga, yung sulfur, ganun. Nakakalurky. Pero isa pa sa nakakalurky sa nangyari, part, pasensya na po kayo mga kabisyo kung delayed po yung reaction namin. Siguro, nung mga nakaraang araw, pinili lang po namin maging masaya. Ngayon lang po nag-sink in sa amin ng mga kaganapan. Ganun talaga. Minsan, huli na ang magpagsisink in ng mga bagay-bagay. Pero aminin mo na, ikaw ba ang isa sa karamihan na nabiktima na ang buong akala mo yung taal, yung maliit na nakikita dun sa Oo, kasi di ba nung elementary tayo? Yun ang turo sa atin. Pagdadaan tayo ng Tagaytay. Oo, tsaka yan na yung smallest volcano. Totoo yan, di ba sa- Siyempre, small nga lang naman talaga. Tuktok lang yung nakikita. Di ba sasabihin sa Araling Panlipunan, okay, magbigay o mag-draw sa blackboard ng mga popular Volcanoes. tourist destination. Oo, correct. So Pagsangan Falls, Yan, Taal, volcano. Tagaytay, tapos may draw ka ng magdo-drawing ka ng Taal Volcano. So yung maliit na bunga nga lang yung Correct. i-draw mo. Oo. Yun pala, ang lawak niya. Oo, Parang nakakit ka tip na. of the iceberg lang siya. No? Isipin mo nasa ilalim niya. Hindi, tsaka dormant na yun eh. Yung Oo. crater na yun, yung maliit. Parang sumabog na siya long time ago. 1700s, parang ganun. So lahat, nakakatawa kasi yung mga tao, parang feeling nila na loko sila ng kabataan nila. Kasi buong pag-aakala ko all my life, yung mga iba dyan 40 na nung nalaman na yung maliit na yun pala yung parang it's just- sombrero, di ba? Oo, di ba? Kasi yun naman talaga yung nakikita eh. Oo. Yung nasa likod na parang mga mountains from Tagaytay, medyo flat kasi siya eh, Oo, di so ba? hindi mo siya isipin So hindi mo iisipin. vulkan. Oo. Nakakalurks. Nakaakit ka na ba doon? Hindi pa. Ang dami daw horsey na namatay na. Ako kasi nakapunta kasi na may doon alam mo yung mga establishments doon, di ba may spa nga doon eh. Oh, hindi. Ay, Oo. siguro nga meron. Oo, may spa. Hindi doon sa mismo doon ha. Kasi yung magbo-boat ka from basta magbo-boat ka papunta doon sa Oo. crater. Nakapag gano'n na kami dati eh. Kasi 'di ba may Buti. yung part ng destination ng yun, 'di ba mga tours kapag Oo. pumunta ka ng Tagaytay, parang may mga nasa labas na nagpapakita ng karatula na pwedeng pumunta mag-sightseeing doon sa mismong Taal. Nakapunta na ako, very majestic yung crater. Nakakatakot na nakaka-nervyos na hindi mo Parang mawari. siya nabuo dati. Oo, yung mga gano'n. Sabi nila 40 plus craters daw yun madami. Hindi ko Diba? tinamad ako magbilang dati. Hindi kasi malawak eh. Malawak siya. Kung papansinin niyo, 'di ba, parang takang-taka kayo, kita-kita niyo yung akala nating Taal, 'di ba? Pero sa likod nanggagaling yung malaking usok. Correct. 'Di ba? Wala lang, katakot talaga. Oo, Pasensya tsaka na po, isipin- delayed reaction po talaga kami. Ngayon lang nag-sink in. Tsaka yung walang paalam talaga. Oo, yun no? Na talaga. parang, Walang paalam. Ang Hindi ko bilis, nga- tsaka ang bilis ng pangyayari lahat. Hindi ko nga alam, partner, kung Parang lahat kumakain ng bulalo, Kaya nga enjoy na eh. enjoy. Oo, kasi yung kaibigan Nagko-coffee natin. Nasa Starbucks, Totoo yan. biglang may sumabog na lang na gano'n. correct. Kasi totoo yan, kasi yung kaibigan natin na yung mga friends natin dyan sa Tagaytay, sa JT's Bulalo, Oo. talagang parang tahimik lang yung mga taong kumakain eh. Tapos biglang ganun yung nangyari. Bigla talagang nagsialisan din lahat. Kakalurky. Nakakapanik pa nun, traffic Oo, pababa. totoo yan. Tapos parang feeling mo hinahabol ka ng ash. Oo, parang ganun. Katakot. Katakot talaga. Okay, ipagdasal natin mga kaibigan na sana hindi tayo sapitin ng mga kung ano-ano pa mga Oo. ganitong klase ng Or- kalamidad kasi talaga wala tayong laban pag tayo ang Wala dinali ng eh. Mother Earth. Truth, or kung man kailangan talaga siyang mangyari or mangyayari talaga siya kasi
ano na eh, paggaganti ng Mother Earth, tsaka na sobra na or whatever, 'di ba? Ang prayer talaga natin is kayanin natin yung maging resilient tayo, kakayanin natin kung paano harapin Correct. yung ganyan kasi napakahirap Tama. talaga. O kaya maging safe ang buong pamilya natin, di ba? Hindi tayo Tama. Alam mo yan yung wini-wish ko, walang mawala partner. sa family members Correct. natin. Totoo yan. Ako lagi ko wini-wish yan katulad nung, di ba nag-uumpisa na yung mga earthquakes last year, yung mga ganyan. Yung parang, sige kung kailangan mangyari, wala naman tayong magagawa, pero sana sama-sama kami. Oo. Kasi parang, yung Sama-samang sa mga, safe. Oo, or sama-samang safe. Kasi yung bang sa mga pelikula partner, nangyayari na siya sa tunay na buhay. Yung malayo kayo sa isa't isa. Kasi yun naman talagang tunay na buhay. Oo. Ang mga anak ay nasa bahay o nasa school, ikaw ay nasa trabaho, di ba? Hindi naman lahat sama-sama talaga together. Nakakatakot lang na, alam mo yun, tapos syempre magda-down ng telecom. Di ba? So walang hindi mo way of... malaman. Oo, di ba? Parang katulad nung nangyari sa ano dati, yung sa Yolanda, yung sa Oo. Tacloban, di ba? Parang walang nakaalam kasi nga hindi tayo kaagad nagkaroon ng news kasi telecom down, Correct. kuryente wala, yung mga ganun. Isipin natin parang pelikula lang, no? Pero parang parang pelikula lang, pero totoong buhay na pala nangyayari. Totoo. Di ba yung nangyari sa sa Thailand? Yung tsunami nila doon. Oo, grabe. Na parang lahat nag-enjoy lang sa beach. Correct, totoo yan. Napanood mo ba yung movie? Oo, movie yun? The Impossible or meron pa dalawa silang pelikula. Oo, Basta The parang- Impossible nga. Oo. Oo. 'Di ba? Yung nananahimik. Oo, lahat. Nagsiswimming. Oo. Di Tapos ba? biglang lalamunin na lang sila ng Kaya malaking nga. alon doon. Nakakatakot Yun. talaga. Again, pag Mother Earth yung gumanti sa atin, wala tayong kalaban-laban. Kaya ingatan po natin ito. Alam mo partner, sabi ko nga sabi ng asawa ko, which makes a little sense. Sabi niya, bakit nung nagkaroon, kasi yung last time that we've experienced this was Pinatubo Days, di ba? So, mga bata pa tayo noon. Sabi niya, bakit noon parang hindi naman nagpanic yung mga tao na kailangan N95 yung mga mask? Parang hindi ko, ako rin partner hindi ko rin natandaan na parang panic mode yung mga tao na nakamask, ganyan. Sabi ko, siguro dahil wala pa kasing social media. So parang hindi nagkukos ng alarm or parang yung information limited. Oo, limitado lang. So parang ganun. Kasi sabi niya, ngayon tingnan mo, nagpapanik yung mga tao. Kasi nagpanik din ako Kaya nga sabi ko, dapat ba pumunta na tayo ng hardware? Kasi kung wala daw sa drugstore, sa hardware. Kasi hindi sa mga construction, di ba? Tapos yung mga goggles. Wala ngang ramdam nga yung sa Pasay. Sabi niya, parang medyo mukha kang tanga niyan. Sabi niya. Sabi ko, hindi, mas maganda na yung handa. Kasi yung hindi mo pinaghandaan. Kasi mamaya, kung saan pumalo yung hangin. At saka malaki pati yung coverage nung ashes. Ashes na to, di ba? Yung mga gano'n. Sabi ko, parang nung Pinatubo Days, hindi ganun yung panic mode or correct, yun diba? nga baka yun nga hindi ganun yung panic mode na kailangan bilhin na to lahat yung mga ganun. Siguro nga kasi nga yung information is not readily available. TV lang talaga tsaka radyo, wala pang social media. So kaya ko to nabanggit also is because sana naman po kung magsispread kayo ng news or magsishare po kayo ng articles, make sure that the articles are current. Huwag kayong magsisend na mga pictures, videos na mga noong araw pa or noon pa na na maguguling magkukos lalo ng alarm. Hindi naman po lahat matatalino di ba? Tama. I mean, hindi lahat, sorry parang mali yata Hindi yun. lahat, hindi lahat pareho na pagkakaintindi. Oo, di ba? Madami ang paniwalain. Di ba? So, madami yung paniwalain. So, kapag ka nag-send ka ng mga wrong na info, magkukos ito ng Panic. stress at panic sa mga tao. Yung mga ganun ba? Correct. So, ingat din make tayo sure- sa pag-spread ng mga fake news Tama. sa madaling salita. Make sure na kung meron kang isi-share, yung isi-share mo na info, galing talaga sa legit na source. Ibig sabihin ng legit, Correct. marami itong followers, talaga Totoo. namang totoong balita, yung sinespread, hindi yung spread na inano lang kasi ang dami ko nababasa. O makaspread ka lang, na di ba? mga- Makapag-share ka lang ng, Kaya ng nga. balita. So hindi ko alam, halimbawa yung tungkol daw sa MOA, hindi ko alam kung totoo yun. Di ba parang okay, alam mo yun, parang Totoo yan. Ako sa sobrang kakabasa ko din ng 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 feed.
napabili talaga ako ng Meron ka na. Oo, wala kami nabili actually. Oo, kasi out of stock na, 'di ba? Sa Oo. guard pa lang na Mercury, sasabihin wala nang mask. Correct. Oo. Nasa ano pa lang kami noon, ano ba yung part ng Laguna, malayo-layo pa eh. So, hospital, as in wala doon, tatahimik pa, fresh air, pero wala nang silang mask kasi Okay. yung mga galing ng dito malapit sa Manila, pumunta na doon. Nag-hoard na, Nag-hoard kinuha na. Oo. So sabi namin na layo-layo nito sa Asia, pero nagpunta na daw yung mga tao doon para bumili. Oo, yun nga eh. So isipin mo, nakakapanik tuloy. Correct. Kaya hindi mo malaman kung although okay din naman kasi at least tayo informed. Mas maganda rin naman yung safe. Pero di ba minsan yung social media, parang it creates so much panic already. Sabi nakapilan na po yung mga tao sa Watsons kasi Oo, yung mga ganon, oo. kasi nagkakaubusan na po Oo, ng correct. So ng parang mask. yung feeling ko nun, parang okay, gano'n na ba talaga? Parang yung bang gano'n? Kami ka talaga kami lahat ng convenience Oo. stores na madaanan namin. Meron Mask po kayong hopping. mask? Oo, pero Ang wala. binigay sa'yo, part. Yung facial mask. Hindi ka kasi specific, part. Yung pang Meron po kayong snail. mask? Essence of snail. Galing Korea. Essence of aloe Hindi vera. binasa, binayaran Oo. lang. Pag-uwi sa bahay, bakit likido to? Hindi. Pag uwi sa bahay, partner, bakit yung ilong ko hindi nakatakip? Yun yung gusto kong takpan. Oo. Basa-basa din. Hindi basta-basta binilang-bili dahil nagpapanik. May nakita, nakasabit sa convenience store. Mask. mask. Ito na yun. Facial mask. In fairness, mabango. Aloe vera. In fairness, natakpan yung pores mo. Correct. Pero yung butas ng ilong, hindi. Tsaka yung mata mo, di ba? Yun yung gusto mong Oo, takpan. correct. Ay, nako, wala lang. So, let us just Nakakapanik. continue to pray. Yun lang po. Yun lang po yung dasal po natin na sana maging safe po ang lahat. Tama. At saka maka-recover din sa lalong madaling panahon. Correct ka. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Thank you very much, kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Cherry Mobile! Nako, talaga naman magandang pang-capture ng masasayang moments. Di ba? Ang napakagandang Cherry Mobile phones. Mamili ka, meron silang pinagmamalaki na Cherry Mobile Flare S8 series. Corrected by, nandyan yung Flare S8, Flare S8 Plus at Flare S8 Pro. Kung may kaganapan dyan sa bahay ninyo, may nagse-celebrate ng birthday, di ba? Yun yung magandang pang-capture ng masasayang moments, di ba? Correct. Kaya punta lamang sa pinakamalapit na Cherry Mobile sa inyong lugar. Cherry Mobile, Experience Intense. Partner! Yes, partner! Grabe talaga ang kabisihan ng mga bagets, nag-aaral, nagpa-practice, gumagawa ng projects, kung anek-anek, diba? Kaya naman lagi silang pagod pagkatapos. Correct, nako, pero pagkaganyan, kailangan ang mga bagets ang tamang resistensya. Correct. Dapat patibayin yung resistensya nila. Tama. At alam nyo kung ano yung makakatulong? Siyempre yung pinatibay na gatas, fortified milk. Pero hindi lang basta-bastang gatas, dapat New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ang pinag-aralan at napatunayan na Bear Brand mas pinatibay pa ngayon. May more zinc versus previous formulation, tulong sa resistensya para hindi sakitin at iwas absent si bagets. May more calcium din versus Brand X base sa Rennie 4 to 6 years old, tulong sa tamang paglaki. Basta-basta ba yan ng 3 balanced meals per day. At syempre, hindi mawawala ang iron at 100% vitamin C base sa Rennie 4 to 6 years old. Kaya mga mommy, sa tanda ng mga bagets, dapat araw-arawin ang Bear Brand. Kaya para tulungan maabot ang kanilang mga pangarap, patibayan sila. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Always your number one SM radio station.